Nagbabalik na naman po ako sa inyong mga cellphone screen, ang inyong nag-iisang kaibigan or kaibigan, kapamilya, kapuso at kachismisan ng bayan, ang inyong nag-iisang wais na katambayan, me, myself, and I. Hello chingu, annyeong, chinen, cheseyo, ponggoyo. So, welcome chingu to my tutorial video. So, if you have any video suggestion or kung may mga gusto po kayong malaman, please comment down below. And don't forget to hit the like and subscribe and the notification bell para ma-update po kayo sa aking videos. So in this video, we are going to talk about how to get sound effect or green screen video effect. Ito ay para sa mga bagong YouTuber na kagaya ko kasi I know kung gaano siya kahirap magsimula. So, sana sa mga bagong video creator, I hope may matutunan kayo sa video na. So, hindi na natin to papatagalin pa. Let's start. So, now let's start. Let's go to our Chrome and then search for YouTube to MP3 and then click this ytmp3.cc, and as you can see, it says here, please insert a valid video URL. So dahil wala tayong video URL, let's go to our YouTube app. Let's go to our YouTube app and let's search for yung gusto nating sound effect. For example, ang gusto nating is idea sound effect. So, before we click, kung nakikita nyo itong side na to, sa taas, yung may mga linya-linya na ganyan. I don't know kung anong tawag dyan, pero let's click and then click the Creative Commons and then apply. Bakit? Kasi nga, itong lumabas na ito, ibig sabihin, ito yung mga non-copyright sound effect na pwede natin i-download para hindi tayo ma-copyright claim. So, after mong maklik yung Creative Commons, let's hanap tayo ng mga maliit na seconds na ating i-download. So, pare-pareha sila. So, punta tayo dun sa pinaka maba na lang seconds ito. So, click natin itong arrow na to. So, ang sabi dito sa license, Creative Commons Attribution License, reuse allowed. So, ibig sabihin, pwede natin siyang i-reuse at pwede natin siyang i-download. Then, click the share and then copy link. And then, let's go to our Google Chrome. Ayan, so andito na tayo sa ytmp3. So, please insert a valid video URL. Dahil meron na tayong nakopy link kanina, let's click this blank, long press, and then paste. And then, dahil sound yung ida-download natin, punta tayo doon sa MP3 and then convert. So lumabas na yung pangalan niya na new idea sound effect. So, download. So, download. And then, let's open kung okay ba. So, yan, okay siya. So, ganun lang po kadali ang mag-download ng sound effect. Then, punta naman tayo sa green screen video effect. Punta tayo ulit sa YouTube. So, hanap tayo ng green screen button.
Yan, ayan na. So, before tayo maghanap ng ida-download natin, click ulit natin yung mga lines and then click the Creative Commons and then apply. So, eto na yung mga available na pwede natin i-download. So, hanap tayo ng isa. For example, wala siyang subscribe. So, hanap tayo ulit. Ayan. So, click natin. Then, punta tayo ulit dito sa arrow na maliit. Then, let's check kung yung license niya. So, ang sabi dito, Creative Commons Attribution License, yet reuse allowed. So, ibig sabihin, pwede natin siyang i-download. Then, punta tayo sa share. Then, copy link. And then, go back to our Google Chrome. Then, convert next tayo. So, please insert a valid video URL ulit, then long press, and then paste. Then, dahil video yung i-download natin, i-click natin yung MP4, and then convert. So, lalabas na yung smoke subscribe button na pangalan na no copyright. So, wait natin yung download. Then, click the download. Then, let's wait for it. Okay, downloading file. So, punta tayo doon sa video natin, video app. If may download ba talaga siya. So, ayun. So, ganun lang po kadali and sana may natutunan kayo. And if oo, please bigyan mo ko ng like. At kung hindi, please comment in our comment section below kung ano yung mga hindi mo naintindihan para ma-explain ko po sa iyo. So, always remember guys, ang purpose ng video na to is let's stop hate, let's help, and spread love. See you in my next video, chingu. Bye! Ciao kayo!